Hello guys! Uh, magandang gabi po sa lahat. Uh, ngayon, mayroon naman tayong pag-uusapan tungkol sa pera. As usual, yun yung topic na pinakagusto ko. Kasi gusto ko pong lahat ng tao ay matututo kung paano po patakbuhin ang pera para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Okay? Hello, naririnig niyo po ba ako, guys? Okay. Uh, ngayong gabi po, pag-uusapan natin ay yung tinatawag na mga hakbang kung paano po natin matayo o maitatag ang isang matatag na pundasyon sa pananalapi. Okay? In English, these are the six steps okay, to building your solid financial foundation. Okay? Uh, but before tayo nung umpisa, gusto ko lang pong i-promote yung aking YouTube channel. Hi, maganda Zenny. Thank you for watching. This is actually our financial education one one Ah, uh, this is our financial education, part of the financial education in which we are actually giving free discussion and teaching you how to have this six steps to building solid financial foundation. Okay? But this time, uh, ang gagamitin ko pong language o lingwahe ay Tagalog para po mas maraming makakaintindi ng mga Pinoy. Kahit na meron pa akong mga followers sa iba-ibang bansa. Okay? Pero bago tayo mag-umpisa, gusto ko lang pong i-promote. Hi ma'am, thank you so much for watching. Gusto ko lang pong i-promote yung YouTube channel ko kung gusto nyo matuto pa about sa pera lalo na po sa financial education about sa wealth, cancer, uh, relationships, love, happiness. Punta lang po kayo sa Pete TV. Meron po akong sariling YouTube channel, meron na ako dong mga 70 to 80 plus videos na mapapanood ninyo at mapapakinabangan. Okay? So ginawa ko po itong mission sa buhay na makapagturo sa inyo lalo na sa pera kasi bawal pong tumandang mahirap. Okay? Dapat po, habang bata pa tayo, malakas pa tayo, mag-ipon tayo ng pera. Kasi, pag dumating sa panahon na matanda na tayo, yung mga kamag-anak natin, minsan mga anak natin, pagpasapasahan tayo kung saan tayo titira. So, kung matanda ka na, may sakit ka na, okay, mahina na yung tuhod mo, tapos wala kang pera, paano na yung buhay mo, di ba? Lalong mahirap. So, yung kung mankapisan ka man sa kamag-anak mo, sabihin ng mga anak mo minsan, ay, ayoko sa ito walang pera tong kapatid ko eh, ang hirap ng buhay, di ba? Parang ang nakakaiyak. So, kaya ko po ito ginagawa para lahat po tayo umasenso sa buhay. Okay? Ang isang tao po, pag madaming pera, maraming kaibigan. Pero kung wala kang pera, ay nako mabaho ka pa sa tae. Ewan, pero 'yun ang nakikita ko kasi. Eh. Kaya kaya ko 'to ginagawa para magkaroon tayo ng magandang future. Okay, again, gusto ko lang pong i- i-plug ulit yung YouTube channel ko. Okay? Pete TV. So, umpisa na natin na kung ano po yung mga hakbang patungo sa matatag na pundasyon ng pananalapi or financial. Okay. Ang pinakauna pong gawin guys, ganito 'yan. Yung mga tao po na wala pang trabaho, maghanap kayo ng trabaho, okay? Pag wala pa kayong trabaho, ay nako, ewan ko na lang sa inyo, paano 'yan? Kasi ganito 'yan. Dapat may trabaho, pag may trabaho na mag-ipon. Pag makapag ipon na, eh magnegosyo na tayo, 'di ba? Thank you Mr. Jubair for watching. Nakakatawa para natawa ako kasi 'di ba totoo naman kung mahirap talaga ang mahirap ka, lalong mas mahirap ang buhay mo kasi walang tatanggap sa 'yong kamag-anak na makitira ka sa kanila. Eh kung may sarili kang bahay, may sarili kang negosyo, o meron kang pension, meron kang stocks or mutual fund, hindi eh, masaya ang buhay, ikaw pa ang mamimigay sa kanila, 'di ba? So ganito 'yan. Pag may trabaho na tayo, ang gagawin natin is we have to dagdagan pa natin yung kita. For example, ako, di ba, may trabaho ako. Meron akong sweldo, sabi natin mga 100,000. Ang ginagawa ko, guys, hindi lang po ako uh, hindi lang po ako nakastop dun sa, sa may trabaho ako. Dapat, meron pa tayong ibang income. Kat, katulad ni Madam, Madam Jenny, maganda Jenny, yung friend ko sa Lucky Plaza, mayaman na siya kasi yung asawa niya mayaman. Pero, meron pa siyang parlor. May iba pa siyang mga negosyo. So, ganun po yan. Ang tawag po dyan, guys, you have to increase your cash flow. Okay? Example tayo, di ba? Yung mentor ko na si Mr. Lim. Meron na siyang negosyo, di ba? Meron silang, uh, yung parents na, meron ng babuyan. Nung nagkaroon, ng, na, nung nagkaroon ng kita ang babuyan, nagkaroon sila ng bakery. Nung nakakita yung nagkaroon ng bakery, nagkaroon pa sila ng uh, restaurant. Nung may restaurant na, nagkaroon naman sila ng agricultural products. Nung nagkaroon ng agriculture, nagkaroon naman sila ng mall. Nung, nung meron ng mall, pinasok naman nila yung real estate. Nung meron ng real estate, meron naman silang maliit na bangko. Nung may bangko, tuloy-tuloy-tuloy po lang, guys, ikot-ikot-ikot lang po yung pera. So you have to increase your cash flow. Huwag po tayo makadepende sa sweldo lang. Ang tawag po dyan, active income. Dapat meron tayong tinatawag na passive income. Ano yung passive? Yun yung, Ah uh, negosyo or yun yung income na kahit wala kang ginagawa, kumikita ka. Anong example niyan? Kung meron kang boarding house, di ba? Pinaparent mo sa mga sudyante. Kung meron kang condotel, kung meron kang apartment, or meron kang warehouse, pinaparent mo siya. Maliit lang po doon yung maintenance. Meron ka lang pang kapital, meron ka ng passive income. So, you have to increase your cash flow. At eto, dahil ang ginagawa ko, dahil nga nagtatrabaho ako sa Singapore, nagbebenta rin ako ng kondo. At ang binibenta ko ay SMDC. So kung gusto niyo pong bumili ng kondo sa Davao, marami pa tayo doon, mura pa po. 7,000 pesos lang kada buwan, meron ka ng kondo unit. Like ko pong sinasabi na yung dati, yung binili ko yung kondo in 2015, nasa ano lang po siya, uh, 2.9 million. Ngayon po, nasa 7 million na. O ito pa pong isa pang mayaman, yung ate ko, si ate Jiljit Bulilan mayaman din yan, marami din siyang ano, uh, increase din siya ng cash flow. Alam niyo po bakit? Kasi meron siyang asawa na si man abroad, di ba? Pero meron pa siyang tindahan. Nagba-buy and sell pa siya sa divisoria. So yan po yung tinatawag na increase your cash flow. Marami kasi sa mga Pinoy na inuuna po yung gratification. Pagkasweldo, shopping agad. As wala pang wala pang katapusan, uutang na naman. So paikot-ikot-ikot-ikot lang yung pera which is not good. Lalo na sa mga teachers, maraming mga teachers, yung mga, yung mga payroll, naka-loan. Totoo yan, kasi yung mami ko, diba, teacher, nag, lahat umutang sila sa SSS, sa GSIS, sa pag-ibig, lahat inutangan. Sabihin mong magkano ang sweldo ng teacher, 30,000, diba? Pero pag magsweldo na, magkano lang natira, 5,000, 7,000, kasi maraming utang. So, ang gagawin po dapat guys, magkaroon po tayo ng increase of cash flow. Yung pasok ng pera. Huwag tayong makadepende lang sa active or sa sweldo mo kada buwan. Dapat meron kang tinatawag na part-time or freelance. Paano? Maraming paraan. Kung teacher ka, pwede kang magbenta ng mga papel or notebook, ice candy or buko juice, magbenta ka ng mag ka, pag saturday or sunday wala kang pasok pwede kang mag-tutor ng mga estudyante passive income 'po yan so yan po yung pinakaunang step para po maitatag mo maipatayo mo yung uh, solid na foundation sa buhay when it comes to finances or financial pangalawa guys ito uh, 80% ng mga pinoy walang insurance ito po ang masaklap totoo po yan unlike sa singapura dito sa Singapore, wala po akong nakita na tao, wala pa akong na-meet na tao na walang insurance. Meron po silang isa, minimum talaga sa kanila dalawa. May nanakilala nga ako, sampu eh. Alam mo yung boss ko sa SMDC, pito yung insurance na Pilipina siya, bata lang siya, 31 years old lang siya, single. Pito yung insurance niya. Kailangan po yun, okay? Kasi, kung magkasakit ka at wala kang insurance, kawawa yung family mo. Sino magbibigay, maglalagay ng pagkain sa mesa? Kung ikaw yung tatay, walang, wala kang insurance, di ba? Mamatay na lang yung family, mas mahirap pa yung buhay. Sinasabi ko na nga sa inyo na yung health, yung kalusugan po, ayun po yung pinakaimportante na bahagi ng ating buhay. Kasi kung malusog po tayo, makapagbigay po tayo ng pera sa family. E kung hindi po tayo malusog, narami tayong sakit, nagiging pabigat pa tayo, nagiging palamunin tayo, nagiging pasanin tayo. So, importante po talaga na meron tayong insurance. At ang insurance po ay dalawang klase yan. Meron tayong tinatawag na short term, meron tayong tinatawag na long term. Ano po ba yung short term na insurance? Ang tawag po dyan is, yun yung insurance ng company mo. Meron akong mapakita, like for myself, di ba meron akong ito, ito yung card. Ito yung insurance ko sa company kaya ako na itong bayaran up to $15,000. sa ano yun, siguro mga half million pesos. So, pupunta na ako sa doktor, ipakita ko lang itong card, libre lahat. Yung check-up, yung gamot, libre lahat up to $15,000. Ito yung tinatawag na short-term insurance. Okay, sa healthcare yan. Tapos, ang tinatawag naman na long-term Ayan yung personal na ikaw mismo ang nagbabayad at meron din ako yan, meron akong limang premiums. Ito o, oh, ayan, meron akong isa, dalawa, tatlo, apat, yung isa nasa drawer ko pa. Itong premium na to, ayan o, oh, personalized yan, andyan talaga yung name mo, anday yung address mo kasi binabayaran mo yan every month. okay? Yan yung tinatawag na long term. Long term insurance ito. Okay? Ang binabayaran ko dito is 12,000 pesos kada buwan. Pag ako nang kasakit, kaya akong bayaran ng insurance ko ng 78 million pesos. Okay? Yan yung insurance. Pag ako naman na tegi, pa ako namatay, yung family ko magkakaroon sila ng pera, mga 12 million pesos, naka sila. So, pag ako nang kanoon ng cancer or uh, high blood or diabetes or ano pa mang sakit, kaya akong bayaran ng aking insurance. Whereas itong short-term insurance, meron po itong limitation, up to $15,000 lang. Okay? E yung long-term ko na insurance, aabot po to ng $2 million ang mabayaran nila ako. Okay? Kasi sarili ko to, ibinabayaran ko to eh. Ito po, libre po ito sa company ko. So, kailangan talaga guys, meron tayong tinatawag na uh, short term yung sa company na insurance and long term, yun yung insurance ng sarili mo. Again, yung insurance ko sa company libre. Yung long term insurance ko ang bayad ko dyan every month is 12,000 pesos. Okay. So na sa ano na tayo? Sa pangatlo na tayo na step kung paano magkaroon ng isang matatag na a uh, pundasyon ng pinansyal. Ang tawag po dyan guys is protection and life insurance. Ano ang ibig sabihin nito? Kasama rin siya dito, o, oh, sa ganyan ko. Kasi, pag ako po, guys, namatay, yung family ko, meron sila makukuhang pera, mga 12 million pesos. Kasi insured po yung buhay ko. Pa ako naputulan ng paa, sa may ding pera. Million din po yun. So, yun ang tinatawag na protection and life insurance. Okay? At ang insurance po, hindi lang po yan sa, uh, sa buhay mo. Pwede ka magpa-insure ng sasakyan. I think ang sasakyan talaga, dapat may insurance eh. Tapos, may insurance po tayo sa bahay. Marami pong klase ang insurance. At yung pang-apat po na step guys, para magkaroon tayo ng isang matatag na pundasyon ng pananalapi at pinansyal, ay magkaroon tayo ng Iiwasan ang mga utang. Ang mga Pinoy mahilig sa utang. Ako, di ako nang kapautang. Sorry, ah. Ayaw ko magpautang kasi di rin ako masyado utang. Eh. <laughs> Alam mo yun? Okay. La guys, dalawang klase po ang utang, ha. Meron tayong tinatawag na good debt and bad debt. So, merong utang na masama, merong utang na mabuti pala. Alam mo anong kaibahan nun? Okay, ganito yan. Ang utang na masama, ayan po yung umutang ka para magbakasyon, tapos punta ko kunyari, di ba, ng Amerika. Gumastos ka ng $10,000, tapos hiniram mo lang pala yung pera, feeling mo mayaman ka, di ba? Pagbalik po ng Singapore, magbabayad ka na. Okay? Yung inutang mo, walang bumalik na pera. Ang tawag dyan, bad debt or masamang utang. Ang good debt naman or ang, ang magandang utang is ganito. Umutang ka ng pera sa bangko para bumili ka ng kondo. Ang kondo mo, binili mo na siya ng 2 million, tapos after ng paga 3 years, nagiging 5 million na siya. So kung umutang ka man ng 2 million sa bangko at napaparent mo ang kondo ng 25,000 per month, mababayaran mo yung utang sa banko dahil may income yung inutang mo. Ang tawag dyan is good debt. Okay? Ito pa, isa pang example. Yung maraming mga Pinoy, pag may mga sasakyan, feeling mayaman na, feeling rich. Okay lang po kung may sasakyan, guys, kung kumikita tayo ng 100,000 a month kasi ganito yan. Ang sasakyan, maganda. Pag may konting sira lang, nasa 20,000 pesos ang maintenance. Ipaano e kung wala kang ibang passive income, wala kang ibang income, yung sweldo mo lang, mahirap, di ba? Pero kung umutang ka naman ng, ng pera para ibili ng sasakyan, gagawing coach, gagawing taxi, gagawing grab o kaya Uber, meron po tayong makukuhang pera doon. So ang tawag po dyan, good debt. Okay, alam nyo na. So yung panglima, panglimang step paano magkaroon ng isang matatag na pinansyal na, na pundasyon. Ito ay ang tinatawag na emergency fund. Maraming mga Pinoy walang ganito kasi inuuna ang pagsa-shopping. Okay lang mag-shopping kung meron ng extra money. Okay? Ang emergency fund, depende po yan kung saan po kayo nakatira. Kunyari, sa pina sa probinsya kayo, meron kayong sweldo na 10,000, pwede nyo nang i-keep, itabi yung 30,000 pesos para yun sa mga para yun sa emergency kung nasa Manila ka siguro mga 6 months na sweldo okay kung nasa iba si US ka siguro mga 9 months o so kaya 1 year ang gawin mo sa emergency fund iano mo lang yan ilagay mo na siya sa savings deposit ibig sabihin ng emergency gagamitin mo lang siya pag emergency talaga huwag yung ay wala akong bigas kukunin ko yung emergency fund ay wala akong ulam magsha-shopping ako kukunin ko siya hindi po ang emergency fund, ibig sabihin niyan, meron talagang totoong emergency katulad ng nagkaroon ng uh, baha o kaya lindol o kaya volcanic eruption o kaya nagkaroon ng malaking bagyo at nasira yung bahay o kaya nawalan ka ng trabaho. So, yun po yung mga emergency. Yung pambili po ng ano, pambili ng mga ulam, pagkain sa mga damit, hindi po yan kasama sa emergency kasi doon po yan sa necessities. Okay? Kasama po yan sa budget. Diba? Sa sweldo mo yan. Okay, yung pang-anim is ang natawag na freedom fund or yung investment. Kasi ganito yan. Maraming mga Pinoy na wala pang ipon, na wala pa silang masyadong cash flow, nagdinegosyo na. Inong na bankrupt, lalo pa silang naghirap. Kasi wala silang financial foundation na solid. Okay? Maraming iba din na nag-start pa lang umutang ng malaki, tapos, ng negosyo wala palang experience, ayaw na bankrupt. Nagkanda baon-baon-baon sa utang kasi wala silang insurance, wala silang uh, life insurance, wala silang emergency fund. Kaya, importante po talaga ang mga steps na ito. Uulitin ko lang po ha, uh, ito po yung six financial uh, uh, how to build your solid financial foundation. Gawin ko ng English. Ang pinakauna po guys is increase your cash flow. Kung meron kang sweldo na 20,000, well, dapat po dagdagan mo pa yun. Paano? Pwede kang mag-part-time, pwede kang magbenta-benta kahit ano. So ako po, ang pinopromote ko talaga is magbenta ng kondo. Importante po yan, guys. Okay? Yung pangalawa, dapat meron kang insurance. ako nga, single ako, di ba? Wala akong anak, wala akong wife. Pero meron akong insurance kasi importante po siya. Ilalo eh, na kung meron kang family, di ba? Kung meron kang mga anak, meron kang asawa, dapat talaga may insurance. Huwag kayo makadepende ng insurance sa company lang kasi short term po yan. E paano pag wala ka ng trabaho, iwala, eh, di ka na insured? Okay? Dapat dalawa ang insurance mo, meron kang short term sa long term. Yung short term is yung sa company. Yung long term, yun yung sarili mo. Pangatlo, magkaroon ka ng life insurance. Mamatay ka man, kinabukasan or next week, at least yung, uh, yung family mo, yung mga anak mong maliliit, makapag-aral pa din sila kasi meron tayong makukuhang pera doon sa life insurance. Yan yung pangatlo. Yung pangapat, iwasan ang bad debt or masamang utang. Okay lang mangutang, basta yung pera na gagamitin mo, mag-generate siya ng income. Ako, totoo, nangutang ako. Million-million, nangutang ako sa banko para mabayaran ko yung mga kondo ko. Pero yung kondo, pinaparent, so nababayaran ko yung banko. Ang tawag dyan, good debt. Okay? Yung pang lima, dapat magkaroon ka ng emergency fund. Okay? Emergency fund, yung sweldo mo kunyari 10,000, good for 6 months, itabi mo yung 60,000 para magkaroon ng sunog, ng bagyo, ng lindol, may sakit ka, walang ka ng trabaho, meron kang ma mapupulot o mabubunot sa bulsa. Tapos yung pang-anim, doon na papasok ang investments. Ano ba yung mga investments? Marami po tayo. Pwede tayong mag-invest sa lupa, lalo na sa condo, gawin natin condo tel. ba diba? Nagbibenta nga ako ng SMDC. Yan ang pinapromote ko talaga. Alam mo, bumili ako ng condo. Magkano nung 2015? 2.9 million. Magkano na ngayon ang condo ko? 7 million na guys. Imeron akong tatlong condo. Bibili pa ako sa Davao ng isa. So, alam mo, iisipin natin talaga guys na magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Kasi kung matanda ka at mahirap ka, pagpapasapasahan ka ng mga kamag-anak mo. Ayaw sa'yo ng mga anak mo kasi wala kang pera. Kawawa ka naman. Okay, ano ang iba-ibang klaseng investments? Marami tayo. Meron tayong tinatawag na four class assets. Okay, ang number one is dapat meron kang business. Kung wala man, pwede ka ding mag-invest. Yung pangalawa is real estate. Yung mga lupa, condo apartment, boarding house. Ganun po. Yung pangatlo, tinatawag na paper assets. Ano po yun? Yun yung mutual fund, yun yung stocks, bonds, equities, at marami pang iba. Ang pangapat is commodities. Ano po yung commodities? Yun yung mga bagay na merong halaga. For example, yung gold. Bumili ako ng gold last time kasi marami din akong ginto eh. Hindi naman kilo-kilo, but mga marami-rami din. Nang nasa half million din siya. Okay, ang ginto, binili ko lang dati na sa ano lang, 48 grams ang per gram. Magkano na nga ng per gram ng gold? 60, 64 Singapore dollars. ba diba? binili ko lang siya ng 1,800 pesos per gram. Kasi meron akong gold na 24 carats, meron akong 22, 22 carats. So, mas mahal na ngayon. Ano pa? Silver, palladium, nickel, Ah... Uh, kung marami kayong pera, pwede kang bumili ng gasoline or fuel, itambak mo lang. Pag umakyat na yung gasoline, saka mo ibenta. Pag bagsak naman ng gasoline, bili ka ng madami. Yan ang ginagawa ni uh, author ng Rich Dad and Poor Dad. Okay? Pwede rin kayong bumili ng Bitcoin. Ako, meron din akong Bitcoin. Basta, lahat ng, pag meron akong extra money, invest, invest na agad kasi ayaw kung tumandang mahirap. Kawawa naman, di ba? Pag may sakit ka, tapos kasi nga guys, ang pera, hindi lang po siya, uh, yung mga mayayaman, ang tingin nila sa pera, hindi lang pera yan, kundi uh, money guys is option, money is freedom. For example, sa Burgos, meron kaming kapitbahay na nagkasakit, di ba? Uh, nagkasakit siya sa ulo, tapos nagkaroon ng surgery. Eh, dahil may pera sila, sa Manila sila kaagad at na naagapan yung, pagka yung nagkaroon ng surgery, di ba? Ginamot yung ulo, magkano na ubos na. At nasa, I think nasa 2 million kasi may pera sila. E kung mahirap ka, pipila ka doon sa PGH. Ang haba-haba ng pila, mga ilang oras. Kasi wala kang pera. Kaya dapat talaga tayo may pera kasi ang pera ay option. Ang, ang pera is freedom. Malungkot ka, di ba? E kung malungkot ka, mag-shopping ka, bumili ka ng magandang bag, pumunta ka ng Maldives, ng Mauritius, pumunta ka ng Africa, pumunta ka ng Japan, sasaya po tayo. Ikung e kung wala kang pera, wala kang option, kasi paano, ano ka gagalaw? Guys, ito ha, hindi ako nag, nag, nagtuturo sa inyo na magiging masama tayo. Ang pera po ha, ang pera guys, eh, hindi po siya masama, hindi din siya mabuti. Ang pera po is neutral. Parang tubig, di ba Ang tubig is neutral. Iinom ka ng tubig, meron kang buhay. Pero yung tubig, kung merong baha, merong tidal wave, may tsunami, nakakamatay din po ang tubig. Ganon din po yung pera. Ang pera, pag nasa masamang tao, masama ang pera. Pero kung ang pera nasa mabuting tao, mabuti ang pera. Okay, guys, naintindihan niyo po ba? Guys, ah... Uh, ah... Uh, I am hoping po na meron po kayo natututunan ngayon. Again, ipa-plug ko lang po sa inyo kung gusto na po ng marami pang mga videos about sa pera, about sa buhay-buhay, sa relationship, sa happiness, sa religion, sa faith kay God. Punta lang po kayo sa YouTube channel ko. Hanapin niyo lang po, search niyo lang Pit TV. Okay? Meron din po akong Instagram, it's Pit Clyde, the Lion King because Pit Clyde is my name, the Lion King is my true self. Yun yung si Pete Clyde, yun yung may mask, may mascara, di ba? Okay, yung yung si The Lion King, yun yung totoong Clyde na walang hiya, makapal yung mukha, confident at kahit anong sabihin nyo, kahit sabihin nyo pangit ako or anong itsura ko, wala akong pakialam kasi mahal ko yung sarili ko. I like I like myself at gustong-gusto ko. Kung magsabi man kayo na okay yung ginagawa ko, Bonus na lang po iyon. Incentive na lang yun. Pero, hindi ko po kailangan ng validation sa ibang tao kasi ako mismo, kumpleto na ako at hindi ko na kailangan pang magkaroon pa ng appreciation sa ibang mga tao. Okay guys, again, uh, uh salamat po sa panonood at mga pa po ako ng maraming pang videos. Panoorin niyo po lahat para kayo matututo sa buhay. Okay? Huwag na kayo magbasa ng libro kasi ako na lang magbabasa. Kung ano yung natutunan ko, ibigay ko sa inyo. Okay? nagbabasa po ako ng maraming libro. Pag off day po ako, ako po ay tumatambay po sa Topayo Public Library. Nag-spend ako doon ng mga 2 to 3 hours, minsan 6 hours, pagbabasa ng mga libro. Kasi guys, kung, kung bibili kayo ng libro, mahal. Alam mo kung, kung sa Pinas kayo, ang ibili nyo ng libro, mga few thousand pesos, ibili na lang ng bigas. Ipunin na lang yung pera para gabing negosyo. Kaya ako na ang magbabasa ng mga libro at ipapasa ko sa inyo kung ano yung natutunan ko sa utak ko. Kasi marami akong librong binabasa. Gusto ko kasi na lahat ng mga OFWs uuwi ng Pilipinas na merong pera. Yun yung mission ko sa buhay. Na lahat ng mga OFWs uuwi sa Pilipinas may mga negosyo. Karaming kasi sa atin yung mga lalo na sa mga DH umuwi ng Pilipinas mas naghihirap pa sila, mas marami pang utang yung mga naiwan doon. Dapat hindi po ganun ang buhay. Basta isipin po natin na God nagbibigay sa atin ng blessings, tapos gagawin po natin yung dapat na ikagaganda sa ating buhay. Ito po yan na, sabi ni Bill Gates, si Bill Gates po magkano ba ang worth na 90 billion US dollars. Siya po yung pangalawang pinakamayaman na Pilip na, na tao sa mundo. Ang sabi niya, kung ikaw ay ipinanganak na mahirap, hindi mo iyan kasalanan. Okay? Kung ikaw ay pinanganak na mahirap, hindi mo yan mali. Kasi pag nung pinanganak ka, hindi ka pwedeng mamili na gusto ko ng doctor na parents, gusto ko ng engineer na nanay, gusto ko ng nurse na tatay, gusto ko ng, ng kapitan or pilot na mga magulang, gusto ko magiging American citizen yung, mga per, yung parents ko. Okay, nung pinanganak ka, wala kang choice. Okay? So, wala kang kasalanan. Pero kung namatay ka at mahirap ka pa din, ibig sabihin, hindi mo ginawa yung fullest potential ng utak mo. You know what? Your brain is actually the most powerful and the most valuable asset in your life. You know why? You look around your environment. Tingnan mo yung buong paligid mo, guys. Lahat ng makikita mo sa mundo ay gawa ng utak. Except nature. Kasi gawa yun ni God. Okay, guys. Uh, kakain na muna ako para makapag-review naman ako. Magbasa ako ulit. At lahat ng matutunan ko, ipapasa ko po sa inyo. Yun lang po. Again, don't forget my YouTube channel. Search for Pete TV. God bless everyone. Bye-bye.